tulo kadlaw. Sir, ayaw ninyo binuangi. Bisan ka mo, kapalong mo na. Kapila man ka gipabalik-balik sa ka-building base. Sige lang, sa pag-search. Kapila ka nagbalik-balik din ha. Bisan kung sa lang rason, sige, padayon lang. Yung di kabuutan, kamapilong sanon, sir. Ito kung ingon mo, lawful order. Pero ito baga ni, pagtira sa muktirgas, pagpamuna sa mga tigulang sa ilang ulo, lawful order na. Tumaga, please. Diba gusto mo mag-istorya? Peaceful? Sir, open kayo ko, sir. Nako dali, sir. I-video na to, sir. I-video na to. I-record na to. Diba, muhawa ba dili? If you can convince us that that is a lawful order. Sir, nakasulat na sa iyong manual. Diba, sir, history. Inyo nang nasa labas pa rin po ang istudyohan sa iyong police manual taga-KOJC. Sa iyong police operating procedure, sir. I-open niyo ba? Di ba istudyohan niyo na? Di ba, sir, inyo, before mo makagraduate, kinahanglan ninyo ang i-memorize, i-implement. I-respeto ninyo ang tauhanong katungod. You have to implement maximum tolerance sa mga civilian. Sir, civilian ni sir, huwag niyo mabaril. Nag-demonstrate na diri, sir, pinag-anay niyo mo, kailangan mo sa mga kagaling compound. Kunya, sir, kinsa man karon, sir, kinahanglan ba, tirkasan yung tigulang, tubaga. Kinahanglan, bunal-bunalan yung ulo sa mga tigulang, ano? Tubaga, sir. Bayad mo! Ba't mo? Bayad! Hindi mo katubag, sir, no? Kaya saksiman mo, sir, sige buhat. Ba't mo? Saksiman mo. Bakit? Naliman ka na, mo na ibuhat. Yan po, malinaw ngayon ha. Patuloy po yung signal natin. Balik-balik na yung yawlo, sir. Davao. Yung mga, ang malinaw po dito, Doc at Sir Ibi at Ina, nasa labas pa rin yung mga missionary workers. Ayaw papasukin ng mga kapulisang nagsiserve nitong arrest warrant. Mahigit isang araw na, halos 2 araw na nilang ipinairal itong... Wala talaga silang awa. At meron pa tayong mga natatanggap na report dito na talagang ipagpapatuloy nito at bumubuelo lang daw sila at talagang isasagawa talaga nila yung kanilang maitim na balak dyan. At meron naman tayong natanggap din dito na report just mula sa Davao Light Power magkakaroon ng power interruption po. No? May notice na inalabas na there will be a 30-minute power interruption ngayong ngayong linggo po. Alas... Okay. Yes, Sir Ibi? Well, ako, no, dalawang nakikita ko dito, no. Number one, I cannot downplay or I cannot stress enough the pain and suffering is being experienced now by KOJC members. Itong desecration of their hallowed grounds, desecration of their church, desecration of their residents, and the insult and humiliation that they are experiencing as human beings, as citizens of the Filipinos. Talagang masakit yan. Pero ang nakikita ko dito, no, Dr. Lorraine, Ina, and Jade, yung pain of being betrayed, the betrayal of Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, no, kung hindi siya kinampanya ng mga Duterte, kung hindi nakiusap si BP Sara na suportahan ng kandidatura ni BBM, hindi siya, wala sa dyan sa Malacanang ngayon. Pero anong isinukli niya? Anong isinukli ni Bongbong Marcos, no, sa mga tao na nandyan sa KOJC na sabi nga nila, talagang ayaw naman sanang bumoto sa kanya, pero nakiusap si VP Sara na suportahan nila at sinuportahan nga nila at nanalo na nga ang presidente. So the betrayal, yun ang mas masakit. The feeling of being betrayed. And I think the statement of Inday Sara kanina spells that feeling of guilt and betrayal. The last paragraph of that statement, talagang you can really feel VP Sara's pain. Empathizing with the members of QJC, no? So talagang masakit tingnan, masakit isipin, at
This is the most painful experience, no? I think any man can endure in his lifetime. One of the, probably. Opo, napakasakit po talaga niyan. Kasi nga, sariling tirahan mo, ayaw kang papasukin. Ngayon lang tayo nakarinig na nagsiserve ng arrest warrant na pati yung mga nakatira, hindi mo papapasukin sa sarili lang pamamahay. Doc, balikan lang natin si Carlo Catiil na nagsasalita ngayon ng KOJC. Sana si Carlo. Ayan. Medyo mahina talaga yung signal natin dyan sa Davao City. Sige, Doc, yung reaction mo muna. Dr. Ray. Yung sinabi ni Elmer, di ba, na parang pinagtaksilan ang KOJC, di ba? At saka itong nakikita nating trahedya to, travesty of the law by the president, supposedly by the head of the country himself, di ba? Again, I'll always go back to that cocaine addiction. I don't think he's really capable. He has no capacity to lead a country of 120 million Filipinos. He cannot even manage his own life. Has anybody heard anything from him? Wala, di ba? So, baka nagsusnort siya ngayong gabi, baka jumajamming sila ngayong gabi, di ba? Hindi natin alam. Bakit nakikita natin? So, very clearly, yung incapacity, no? Yung wala siyang abilidad na mag-lead ng country. Hindi lang yun, napaka-immoral niya, no? Lawless siya. Siya nagbigay ng mga orders na ito. Siya nag-hand over kay pastor sa Amerika. Marami kasing nagtatanong sa akin, bakit ba pinag-iinitan si pastor? Kasi nga ang Amerika, hindi niya, racist kasi yung mga yan. Hindi nila kaya na may isang Pilipino na pastor na napakahusay, na bawat state meron siyang church, bawat continent meron siyang third state and growing. Tapos manamimigay ang mga Amerikano sa kanya ng tax-free dollars, di ba, millions. So, nababaliw sila doon. Kasi nga racist, hindi nila. So, tinakot nila si pastor, nag-file sila ng charges. Akala nila si pastor ay titiklop. Hindi siya tumiklop, hindi lang siya hindi tumiklop, lumaban siya. Tapos yung legal team niya, excellent. Mga Harvard graduates, etc. No, seasoned lawyers. So, ngayon, nagulat sila. Dr. Ray? Nagulat sila. Yes, go ahead. Go. Kasi meron tayong just information na marami na pong pulis ang nagpasok po ng armas at idadaan po na ito sa butas sa fence po. At sinimula na po nila ang pagsisira po dito at mamaya kung may mga tayong footage dyan, talagang garapalan na po ito. Armas na po ang kanilang dadalhin sa loob at ayun po, galing sa likod ng compound, marami pong baril at bala papunta po sa hangar at yun po ang mga posible pong magaganap maya-maya. May planong sirain yung hangar, Doc at Sir EB. Hindi natin alam, hindi lang hangar yan balak atang sirain nilang buong KOJC religious compound. Nakakagalit po para sa mga missionary workers itong ginagawa ng pagmamalabis ng kapulisan. Doc. Sorry, Doc. Yes, Sir EB. Sir EB, go ahead. Yes, Jade Atina, may nag-message sa akin, no? Marami na daw tao doon sa may airport nga, sa likuran ata to ng KOJC compound. Marami daw sila. In fact, yung nag-chat sa akin taga Davao din at nandun nga raw yung asawa niya. At gusto nilang makisali doon sa rally. Pero parang may harang na din doon, no? So, I don't know what's happening now. Oo. Kasi alam ng mga kapulisan, halos lahat ata ng mga tao nasa harap. Pero mas maganda sana yung mga missionary workers, maging alerto din po tayo. Nandyan po mismo sa KOJC Religious Compound. Nasa bandang likod po, maraming kapulisan na dyan. Batay na rin sa natanggap nating impormasyon na ikaw mismo, Sir EB, ay may impormasyon tayo doon. At ito ay may planong ang sirain ang hangar dyan po sa KOJC Religious Compound. I think guys, sa nakitang angulo dito, kung itong mga armas, mga baril na dadalhin nila, magtaniman sila, kung tanim armas na sinasabi, at i-justify na naman nila kung ano man nakarahasan na kanilang gagawin po. Sana mapigilan ito ng mga taga KOJC. Pero sabihin na natin na una na pong nag-surrender
ng ilang armas po, no? Itong mga baril lang na pang sports lang to ang KOJC po. So wala po talagang armas dito ngayon sa loob po ng aming religious compound. In good faith po yan lahat. So kung ano man po ang itatanim nila dyan, mga plano nilang mga masamang balak nila, lahat po yan ay kagagawan po mismo ng kapulisan. Oo. Sana may makakuha ng video din ng mga kapulisan dyan sa likod. Abangan natin yan. Yes, Doc. Nakakangilabot. Napakalagim. Napakalagim ng Marcos presidency na ito, no? Akala natin hindi na natin dito makikita. Pero ngayon umulit, no? So pag umuulit, ibig sabihin hindi tayo natuto. Pero ganyan-ganyan din ang tatay niya. Ganyan-ganyan, walang batas, siya ang batas. No? At kung iisipin niyo naman, Ina, Jade, Elmer, no? Mga kababayan, ito naman na dadaanan na ng KOJC at saka ng SMNI ito with various, what's that? Doc, nakikita natin yan. Ito yung sinasabing may dagdag, idinaan sa butas, yung mga dagdag na armas na ipinasok dyan sa KOJC Religious Compound, papunta itong hangar at nabalitaan natin na idinaan yung ilan pa dito sa may pader o bakod na sinira nga dyan po sa hangar. Yan po ang natatanggap natin impormasyon. May mga armas, dagdag na armas po ang ipinasok po dyan sa KOJC Religious Compound ng mga kapulisang nandyan mismo sa loob. Yes, go ahead. Alam mo, Jade, Ina, Elmer, mga kababayan, no? Why will I stop my enemies from doing something na maling-mali na while they're committing all these mistakes? Why will I stop them, diba? It's unfortunate. It's really unfortunate that people will get hurt and they're getting hurt, and these are such good people. Some of the best people that I ever know, maybe the best, the kindest, the most virtuous, the most honest, the most simple, I'm sorry that it has to be you. Doc, ito pinapakita natin, inaanunsyo natin sa lahat ng mga nakikinig ngayon ng mga kababayan, ang mga kapulisan po nasa likod po ng bahagi po ng KOJC Religious Compound at idinadaan po ito mga armas. Naku po, mga armas po ito ipinapasok po dyan sa KOJC Religious Compound. Ito po yung bakod na sinira nila kahapon pa nung nag-serve nga sila nitong arrest warrant. Ito nga, nagdadala ng dagdag na armas ang mga kapulisan dyan po sa loob ng KOJC Religious Compound. Kumpirmado yung sinasabi mo, Sir Ibi. Ito mga kapulisan sa bandang likuran na ito ng KOJC Religious Compound. Ano ang tingin nyo gagawin nila dyan? Well, yung sa kanina na-mention namin, Doc Loreno, iyan ay itatanim nila, i-justify nila. Pero ngayon, nahuli na sila. Hindi na nila pwedeng gamitin yung dahilan. Pero ang pinaka-worst po dito, ayaw po namin naisipin na mangyayari kung talagang worst comes to worst. Ayaw po namin na meron pong mamamatay o dadana kong dugo. Kasi di na po mga tao to mga sinaniban na ata to ng mga demonyo Bakit kayo magpapasok ng mga ganyan sa loob ng religious compound namin? Bakit hindi kayo makontento? Pinapasok na kayo, maayos kayong tinatrato, naghigahiga pa kayo dyan, binaboy nyo na't lahat. Ngayon, garapalan nyo, papasok yung mga armas na yan. Ano palang gusto nyo mangyari? Ilang tao yan nahanap nyo. Ilang beses na kayo nagpaikot-ikot dyan. Gumamit na kayo lahat ng mga high-tech technology dyan. Wala pa rin. Para sa kaalaman ng mga kababayan natin nakikinig ngayon, Doc at Ina at Sir Ibi, ang KOJC Religious Compound, lahat ng mga armas, kung meron man silang kinuha, lahat na yon na isurrender na voluntarily sa kapulisan. Ngayon, nagdadala sila, nagpapasok sila ng mga karagdagang armas dyan sa loob. Ano po ba ang plano ninyo? May gera ho ba? Ano pa? May balak ba kayong... Please lang, anong balak ninyo? Balak nito mga kapulisan na ito? Hindi nyo ba na ikukonsidera, nakikita na yung mga missionary workers, wala pong mga karmas-armas yan? Ito si Bongbong Marcos Jr., kung nakikinig ka man, kahit may unting katiting ka pa dyan ng konsensya mo, tanggalin mo yung kapulisan dyan sa amin. Huwag mong ilagay sa martial law ang buong Davao, tas amin mo sisimulan, tas lahat ng buong bansa na. Grabe ka na. Demonyo na yung lumanan na yan sa loob mo. Grabe naman, kung naman mga pulis dyan, please lang. Go ahead, Doc. Go ahead, Doc. Ina and Jade, I'm really sorry that you're seeing all of this kasi the few times, the times that I've been sa KOJC, para yung paraiso, yung compound na yan, napakaganda.
At nakita ko dahil yan sa pag-aalaga ninyo, 'di ba? So, at yan ang pamamahay ninyo, ngayon binababoy nila. Right? So, there is only one man who can stop this travesty right now. And that is the President of the Republic of the Philippines. Bongbong Marcos is not doing it. Therefore, he is no longer the President of the Republic of the Philippines. Look at this. Look at this, no? Kababuyan ni Bongbong Marcos. Malinaw na malinaw ang balak, ang masasamang balak ng kapulisan ito, Doc. At itong mismong administrasyon na ito na talagang gusto nilang i-occupy at agawin itong KOJC Religious Compound. Pinalayas na nila, pinalabas nila yung mga KOJC missionary workers, ayaw papasukin para lang ma-invade nila ang buong compound. Dr. Lorraine, Sir ETJ, Yes. tahanan po namin yan. Saan po kami pupunta? Kayo pong mga nasa gobyerno, ano pong balak niya nung? Saan po kami pupunta? Yan po, lantar na po yung ginagawa nila sa amin. Manonood na lang po ba kayo? Mga Pilipino din po kami, hindi na po ito usapin ng relihiyon. Meron po kami mga buhay na iniingatan, meron po kaming karapatan. Igalang naman ninyo. Sobra na to eh. Nananawagan na rin po kami sa AFP. Ano, binigyan kayo ng kapangyarihan ng taong bayan? Nagsusot kayo ng mga uniforme? Taong bayan din nagpapasweldo sa inyo? Pero yan, sino po yung naglilingkuran nyo? Nagpapalipin na rin ba kayo sa pera? Hindi naman siguro ganyan kayo pinalaki ng mga magulang nyo. May mga pamilya din kayo. Maging halimbawa din kayo sa mga anak ninyo, sa pamilya nyo, na kayo minsan tumaya kayo ng tama. Hindi ba sinasabi natin lagi, walang forever, bukas makalawa, magpapalit ang administrasyon. Hahabulin kayo ng hustisya. Kaya kung naririnig nyo to, kung meron pa kayong onting konsensya dyan, umatras na po kayo, kayong mga dala-dala ninyo, ilabas po ninyo yan, dahil hindi po tama ang ginagawa ninyo. Dahil ang gusto nyong hanapin si Pastor, gusto nyo rin po buong kongregasyon namin, buong bansa natin ang magsasuffer dito. Mag-isip nga kayo, tao naman kayo, meron kayong freedom of choice. Hindi excuses ang sabihin nyo, all order yan sa inyo. Doc. Yeah. Ina, para marami talagang nagdudugo ang puso ngayon. Hindi not necessarily mga members ng KOJC nakikiisa sa KOJC. Naiintindihan nila yung nangyayari ngayon. Naiintindihan nila kung kayang gawin ito sa KOJC, kayang gawin kahit kanino. So pwedeng pasukin ang bahay mo. Ngayon, nakakatakot ito kasi pinapanood dito ng mga pulis, no? Pinapanood dito ng mga pulis at nakita nila, pwede pala ito. Doc, diba? Pwede pala ito. Sir EB. Yes. Doc at Sir EB, para sa inyo, itong ginagawa nito, ang plano, ano magiging implikasyon? Anong gustong ipalabas ng gobyerno? Itong plano nilang pagpapasok ng mga dagdag na armas, nais ba nilang sabihin na maraming armas dito sa KOJC Religious Compound? Ganyan po ba ang plano nilang ipaalam sa publiko na napakadelikado ang KOJC Religious Compound? Kitang-kita po, hindi po to armas ng taga-KOJC. Armas po ito na mula sa mga kapulisan na ngayon ay pinapasok po dyan mismo sa loob ng Religious Compound. Sir EB, your reaction on that? Well, yun na nga, no? Nagtanim krimen na nga sila kanina eh. Nung mayroon daw silang yung bang reklamo ng human trafficking na hindi naman parte ng pag-serve ng warrant nila at talagang questionable yung biglang pagsulpot ng complainant na yun, allegedly, na isang membro ng KOJC, no? So, hindi malayo na yung mga armas na yan ay gagamitin nila, no? At talagang ipagmumukha sa buong mundo na mga kriminal ang miyembro ng KOJC to further humiliate you and Pastor Kibuloy at further the narrative na itong KOJC at yung mga Duterte ay dapat nga papanagutin sa krimen naman na pagiging makabayan. So, hindi yan imposible, no? Hindi rin imposible na there would be some form of explosive na nakasukip dyan sa mga containers na yan at pag-create man sila ng kung ano-anong pinagagawa nila. Si Torres ka, nagre-request na daw ng jackhammer.
ayaw ko kung anong gigibay niya using the jackhammer. It's not far off na mga demolition, mga TNT explosive dyan at kung ano-ano sigurong structure dyan ang papasabugin. Because of what's happening now, Doc Lorraine, Jade, and Ina, there is nothing impossible for these people to na kaya nilang gawin. Wala nang imposible sa kanila. And they don't even try hard, di ba? I mean, stupid naman ito. Nakita na sa camera. Tapos, and then they'll try to tanim, no? In case ganon. And it has seemed like, parang imposible namang gawin nila yun kasi may camera na. Di ba ganun ba sila katanga? But I'm telling you, this government doesn't need any clear evidence. May masabi lang, no? Katulad nung ginawa sa amin, no? Sa amin, na tinanong lang namin, speaker, totoo ba on yan? Nakikita mo ito ngayon, pinupusasan. Tingnan mo, sinasaktan ng mga pulis ang mga Pilipino, ang mga ordinaryong tao. Ayan po, inosente po ito, mga taong ito. Wala namang armas, walang kalaban-laban. Sila, tingnan po ninyo. Full battle gear po ang mga kapulisan. Pero binababoy po nila ito mga ordinaryong Pilipino. Mga missionary workers po. Yan po ang, yung tahanan po nila yan. Diyan po sa lupa na yung kung saan nila kalapag yung mga kawawang mga Pilipino. Tirahan po nila yan, pero bakit binababoy po ninyo mga kapulisan? Senior citizen na po. May senior citizen. Na po namin. Marami ang nasaktan. Hindi lang natin, inihantay lang natin yung video, pero may namonitor kami dito talagang napektuhan ng tear gas. Grabe. Ito, nako. Pasitabi na lamang po sa mga nanonood, pero ito talaga ang totoong nangyayari po dyan. Tingnan po ninyo, kawawang-kawawa. Tear gas po, dahil sa tear gas kanina po yan, Doc, at sa Sir Ibi, mga kababayang Pilipino. You know what? Franco, Ina, Elmer, mga kababayan, kung kilala nyo ang mga taga-KOJC katulad ng pagkakakilala namin, no? Tama ito. Sila talaga dapat ang kasangga nitong napakasamang administrasyon na ito. Kasi kung kunyari ako yan, pwede kang may masabi, masamang tao yan. Totoo, masamang tao ako. Pwede mo akong hanapan talaga. Pero dito, maliwanag, mga kababayan, napakabubuting mga tao ito. Sobrang buti para sila mga angels. Para silang mga santo. Napakabubuti talaga nila. No, so, para gawing ito, napakaliwanag, mas maliwanag pa sa araw ito, na napakasama ni Bongbong Marcos na ginagawa niya ito sa napakabubuting mga tao. And again, I would like to reiterate my call, Doc Lorraine, Jade, and Ina. Hindi na to usaping relihiyon. So, ang ano ko lang sana na yung Roman Catholic Church, yung Iglesia ni Cristo, yung MCGI, at yung ibang mga Christian denomination at people of the Islamic faith, ay sana naman magpalabas ng kanilang support dito nga sa ginagawa at this being experienced by our brothers and sisters sa KOJC. Kasi nga, hindi malayong gagawin nila ng gobyernong ito sa inyong relihiyon ang ganitong uring oppression. Kung hindi kayo or tutol kayo sa mga pinagagawa nila sa gobyernong ito. So, I hope sana na yung especially yung mga paring Katoliko na lagi-lagi namang talagang anti-Marcos noon, no? I don't know ngayon kung ano nang nangyari sa kanila at dadalawa or tatlong pari na lang ang naririnig ko na nakikita ko sa Facebook na may patutsada kay Marcos Jr. During sa mga homilies nila. Now, the CBCP is apparently silent for so long. Wala man lang statement. No? Not just because they are religious workers, but because they're human beings. And all human beings, sabi ng Catholic Church, whether it's a member of their faith, dapat should be afforded the same respect as the Catholics themselves. You know, I remember when I first worked at the SMNI, I was still in government, no? Mga kababayan, makinig kayo sa kwentong ito. Akala ko may binigay na memo si Pastor sa mga taga-SMNI. Akala ko yung memo sinabi doon, maging mabait kayo kay Lorraine.
Kasi napakabubuti talaga nila. I had never in my entire life experienced that kind of goodness from a group of people right across. Walang hindi mabuti sa akin. Napakabuti nila. Tapos akala ko talaga, kasi hindi ako sanay sa ganong kabutihan eh. Hindi ako sanay. Kahit siguro kayo, hindi kayo masasabi pag nakilala niyo sila, hindi ako sanay. So akala ko talaga may inutos si pastor na maging mabuti kayo dyan. But as days and then months and then years went on, I realized, God, these are really very good people. And if you know me, I do not like organized religion. They know this, we joke about it all the time. Like kami naglolokohan. And it's so nice because we can joke about it. Naglolokohan kami. Malapit na ako ma-convert. Uy, kinikilig ka na malapit ganon. So, it's really a very good bunch of people talaga. No? So, para magawa mo yan sa napakabubuting tao. And yung KOJC, they created paradise on earth. And I'm telling you that because when I'm there, it's like you're in paradise. Ito, binaboy ito ni Marcos. So, napakaganda for me on my end that you can see this. Because kunyari ginawa ito for instance sa Tondo. Pero medyo magulo doon, di ba? Gulo-gulo. Pero ito, the contrast is so stark that you can only say one thing. Talagang napakasama ni Bongbong Marcos. At talagang he already has lost all moral authority to lead us. Napakasakit nitong ginagawa niya to see all of this because I've been frequenting SMNI, KOJC, and every time there's really beautiful there, no? So, talagang hindi na to usaping religion. Talaga it never was. No, but there is that issue also of yung pag-aapak nila sa religion, 'di ba? Yung karapatan na to practice your faith. Pero may pakialam ba si Marcos dito? Wala siyang pakialam doon. You know why? Because if kung nagko-cocaine siya, wala siyang kapasidad dyan. At yung naririnig natin, lalo na yung sinabi nila Ate Binag at na mga may kilala sa kanya, mula pa nung bata siya, nagko-cocaine na siya. Ilan taon na siya? 60 na siya ngayon? 65? 66? So that's a lifetime of cocaine use. So ang utak niyan, wala na, tostado na yan. Itong nag-iiyakan tayo dito at pinagpapalo sila dyan at may maduguan dyan, may mamatay dyan. Wala siyang pakialam dyan kasi wala siyang kakayanan. Hindi niya kaya mamuno. At patagalin pa natin ito, kawawa ang Pilipinas. Natatakot ako ngayon kasi nung sinipa natin si Erap, ano yun, wetting money lang yun. Right. Ito, ano pang hinihintay? Ito, grabe na ang mga pinaggagawa niya. Mga karapatan natin pang tao, ang mga constitutional rights natin, pinag-aapak-apakan na niya. Press freedom, wala na. Freedom of expression, wala na. Ang CPP, NPA, NDF, kaibigan niya. Nagka-peace talks na. Yung huwad na peace talks, yung pagtataksil yun sa Pilipinas, yung ginawa ni Bongbong Marcos, no? At yung pagbibigay ng pondo ni Martin Romualdez para may attack dog siya, yung CPP, NPA, NDF party list. Ano pa, yung pagnanakaw sa kaban ng bayan, yung PhilHealth, yung flood control projects, yung ayuda na yan. Hindi ko na matigal. Alam mo, ang dami niyang, ano pa ang hinahantay? Siguro ang gusto nila mamatay tayong lahat. Pero hindi ganun kasi yung pagkakakilala ko sa AFP eh. Hindi ganun. Alam mo, Elmer, Jade, Ina, mga kababayan, nasa isip ko nga ngayon, siguro mas maganda pa nga pag sundalo ang magpaandar ng ating bansa at wag na yung politiko. Right. Nakita natin na pang nakakadiri ang mga politiko, mga magnanakaw, mga sinungaling, mga walang prinsipyo, walang dangal, walang totoong pagmamahal sa bayan, wala silang satisfaction, napakagaganid. So, yes, Elmer.
Doc, no, and Jade and Ina, no, I don't know if you can call it a silver lining. Ang isang mabuti ba o ano, isang nakikita ko dito is this is how powerful the Dutertes are in our political landscape. Walang isang politiko ang was able to pull this off. Imagine the Dutertes was able to unite warring factions in our political landscape. Ngayon, unified na sila against one enemy, the Dutertes. Yung makakaliwa na anti-Marcos, nakikipag ano na kaya Marcos ngayon. Yung mga oligarko na diring-diring naman, yung mga komunista noon. Yung mga politiko na mga korap at yung mga politikong hindi korap ay nagiging korap. So, talagang inisa ng mga Duterte ang kulay ng mga taong nandyan ngayon sa kapangyarihan. If it is a good thing, well, yes, maybe it's a lesson learned. If it's a bad thing, and we cannot go over this sign off. Babalik tayo after. Of our history. I don't know. Balik ako after 30. I think that Elmer, no, JD na mga kababayan, I think that yung sinasabi mo, yung kapangyarihan ng mga Duterte, nanggaling yun talaga sa taong bayan. Yes. Kasi talagang nagsisilbi sila. Yan ang brand nila. In fact, one of the admirable and yet sometimes enraging trait of the Dutertes is that they're not power hungry at meron silang delikadesa. The exact opposite of Marcoses. Right. The exact opposite of the Marcoses and the Romualdeses na nakakangilabot sa pagkakapal ng mga muka, di ba? Walang delikadesa. No, so that's their trait, no. So at yung yun parang hindi ko naintindihan dito sa mga magnanakaw na ito, no. Ito si Marcos at saka ito si Romualdez na parang gusto mo maging president for life or prime minister. Di ba magsilbi ka, di ba, para maayos? Yung pala hindi. Ang alam lang niya ay yung alam niya, no? Puro pera yung isasalampak niya. Magnanakaw sila ng maraming pera at bibili nilang loyalty mo. Bibili nila yung boto mo. So, they don't really know how to serve, in other words, no? We've already seen it with Bongbong Marcos. He's so buffoonish, no? Parang clown, parang, ano ba to, yung biggest drug haul, parang, and one after the other, from the moment he sat in office, I saw it because it was so stark. The incompetence, no? Parang, wala talagang alam ito. I mean, like, literally alam, no? Nakakangilabot. At saka yung, napakabuti ng mga tao sa kanya, no? And then ano, Doc, no? Yung kanilang life of decadence, no? Yeah. Balik. Yeah. Balik sa life of decadence. And vulgar and ostentatious display of wealth. Yes. Ostentatious display of stolen wealth. Right. That's the Marcos trademark. Right. Wala silang kahihiyan. They do not have the capacity to feel shame. Sa Pilipino, wala. Whereas the Dutertes, no, just to compare, so that if they're listening, they'll understand why they have to work so hard talaga for people to love them. And in the end, hindi rin silang love, di ba? I mean, why Martin Romualdez has to have $500 million here and $500 million there and whatever, and siraan si VP, etc., demolition here, silence the media, buy media, etc., and then he can't even manage 1% Doc? of the survey. Doc? What a loser. Sir right? AB, Yeah. pakinggan mo na Yes. yung pahayag ni Carlo Catiil dyan po sa Davao City. Alam niyo yan. Yeah. Puro sinungaling yung sinasabi ni Tory. Alam niyo yan. Biruin mo? Sugan natin itong sinabi ni Brother Carlo na sinungaling naman talaga to si Torre. At kanina, no, meron tayong nakitang just in the news dito sa ABS-CBN na sinabi nila na meron daw ngang
parang smoke na nakita dito sa compound at ang claim daw natin ay tear gas ito. Totoo naman po talagang tear gas, pero ang sinasabi daw po ng PNP ay nagsunog daw po tayo ng gulong. Diba? Bawal nga po magsunog yan sa loob eh. Tinan mo, kasinungalingan na naman ng PNP kahit saan kang umikot ng anggulo ng kanilang pinagsasabi, wala pong katotohanan dito. At babalikan po natin itong kaninang ginawa din nila na meron daw silang sinagip umano na biktima ng human trafficking. Kung meron po kayong common sense, pumunta po kayo dyan. Eh di sana kung totoong mga biktima sila, lumabas na po sila dyan tungkol sa inyo. Wala silang respeto. Madagdag ko lang, Ina and Doc at Sir AB, yung usok po dahil po yan sa ginamit na tear gas at hindi po dahil sa may pumutok na gulong. Wala pong nabanggit si Hana, nandoon mismo sa KOJC Release. Ito, kuha po ni Hana Sancho po ito. At mismo po yung PNP po ang nagagamit po nitong tear gas loob at labas. At ang dahilan, nakita natin mga nasaktan. Nakita po ninyo kayo kanina mga kababayan. Marami pa po yung pinakita lang, isa lamang po yun sa mga nagtamo ng injury dahil po sa ginamit na tear gas nitong mga kapulisan. At hindi po yan usok mula sa pumutok na gulong. Yan po ay dahil sa tear gas, mga kababayan. At muli nating paalala sa mga kababayan natin dyan, mga missionary workers sa KOJC Religious Compound at mga kababayan, yung mga kapulisan po natin, yung nasa bandang likuran po ng compound, ay nagpapasok na po sila ng mga armas. Bantayan po ninyong mahigian dahil baka may balak talagang taniman ng mga armas o kahit anumang kagamitan dyan para patuloy na magiging lehitimo, maging excuse. Tinatawag nga kanina, Doc, maging legal excuse para magpatuloy ang pananatili nila dyan mismo sa KOJC Religious Compound. Kaya patuloy po tayong nananawagan sa mga kababayan natin dyan, ay bantayan po ninyong maigi itong mga kapulisan, lalo na sa bandang likuran. May ipinapasok na po doon sa pader na kung saan sinira po ng kapulisan during the raid, yung pag-atake na paglusob, yung pinapakita po natin sa mga oras na ito. Ayan, Doc? Grabe. Hindi ako makapaniwala talaga. Pero kasi, Elmer, alam mo, kapag kunyari na sa SMNI ka, para na-warm up na kami ng Marcos administration, yung total lack of the law, total disrespect of the law, no? At saka yung parang may masabi lang kunyari, but they don't even try hard enough, no? Kunyari may legal pa ng konti. Like, katulad yan, yung pagsunog daw ng tire. Ang dali-daling i-check nun kung totoo yun o hindi, di ba? So, either they're so stupid or they just don't care, di ba? Para lang may masabi lang sila na kunyari, and then they can do yung mga krimen nila sa Pilipino, di ba? Sa atin dyan. So, yeah. So that's this thing talaga with. But it's so strange, no? That you cannot even, wala man lang tayong marinig tungkol sa president. Siguro kasi wala talaga tayong president. No? Nagpalabas na ng statement si former President Duterte. Nagpalabas ng statement ng mga senador Bongo and Bato. Nagpalabas ng statement si VP Sara. Nagpalabas ng motherhood statement ang Commission on Human Rights. Nagpalabas ng statement ang IBP Davao Chapter. Pero yung Office of the President, walang statement. So, talagang makikita mo na this operation has the imprimatur or the direct supervision of Bongbong Marcos. And going back to the ABS-CBN report, yun na nga, no? Ito isang ebidensya na nga na itong mainstream media group na that was imagine Doc Lorena, Jade and Ina in 2016, ito nasabi din ito ni Sasi, in 2016 kalaban kayo ng buong mainstream media dahil sinuportahan nyo si Duterte. Yes. Di ba? Okay. In 2022, kalaban rin kayo ng mainstream media dahil kayo lang ang nagbigay ni Bongbong Marcos ng platform. Di ba? So bakit ngayon, no, na nasa kabilang dulo na kayo, at sila naman ay nasa kalaban na ninyo or nasa kalaban na nila na naging kakampi na nila ngayon. So, talaga naman
doesn't take a genius or a rocket scientist to, connect all the dots na there is an arrangement between those people in power and the mainstream media who are apparently controlled and owned by the same oligarchs na namamayagpag during the Marcos Senior years. You know what? Elmer, Ina, Jade, mga kababayan, you have to take a wider perspective of what's going on right now, and it has to be in the context of our history. So, alam natin matatapos ito. Yes. And when we look back, there will be a lot of people na-expose, diba? You could have taken, yung sinabi ni Pierre Ardi nun, parang you missed your chance at greatness, diba? Pinakita mo sa Pilipino, duwag ka, tumahimik ka, diba? At the time when you should be speaking out, tumahimik ka, diba? So, and ano ba, dami nating nakita ngayon, mga tuwag, mga bayaran, no? But at the same time, I can also say, that this is also, just as this is the darkest hour of the Philippines, no? It's also a shining hour because there's also so much heroism, there's also so much nobility, diba? And I'm really sad because there are a lot of people that I thought would stand up and speak out, and they haven't, no? And I don't think they ever will, no? So, and naaawa ako sa kanila because for me kasi, I experienced it when I was detained. I was also I was messaging in communication with PRRD because the Senate, the Congress at the time wanted me to write a letter of apology to Martin Romualdez. And I said, hell no, no way. No way. And then tinatakot ako na baka Christmas pa, doon ako mag-New Year, etc. Sabi ko, hanggang June ang birthday ko, pa-birthday niyo ako dito, okay lang. And then kausap ko si PRRD, and then I wanted just to double check lang, no? Kasi baka I'm not seeing something, di ba? Kasi they were offering to release me if I just wrote that letter. And then he said, what do you want? Sabi ko, I don't want. I'm willing to stay here. No, I have my books here. It's quiet. I love it here. Okay naman. I can meditate. I can run, etc. Except I couldn't run kasi nag-hunger strike kami. And then he said, it's really up to you, he said, but not everybody gets a chance to fight for her country the way you're being given that privilege, diba? And then he said, enjoy. So, natin niya ako, and I really truly enjoyed myself. Yeah, so, parang kami ng mindset about offering yourself up for your country. And then, kami ni Spoke Sari, nag-uusap kami about yung detention namin at detention niya, no? And then he said the same thing that I felt, no, na I was so peaceful. So peaceful. So I look at the members of the KOJC and I tell you, they're equal to the task. Sila ang papabagsak kay Bongbong Marcos. Right. Nakahanap ng katapat itong si Bongbong Marcos at ang United States. At huwag na kakalimutan, ang nasa likod niyan, sila Torian, mga ano lang yan, mga something lang yan, wala lang yan. Sa akin, sa pananaw ko, syempre nakakagigil, di ba? Etc. Di ba? Si Marbil, etc. Si Maabalos. Pero nakita ko dyan si Bongbong at saka Amerika. So, ba't hindi siya nagsasalita? Baka nag-aantay pa siya ng paalam kung ano sabihin niya sa mga amo niya, di ba? So, sabihin ng amo niya, sit yan. Roll over, Bongbong, magra-roll over yan. Yan ang inlook-look natin sa pwesto. Walang spine itong taong ito. Walang character. He's an empty vessel. So yun na nga, Doc, no? If I may add, no? Habang nangyayari ito, no, Jade and Ina, habang nangyayari itong sa KOJC, no? In a span of just a few days, tatlong insidente ang nangyari dyan sa South China Sea, which I consider provocative actions on the part of the Philippine Armed Forces, on the part of the Philippine government. May flare incident na naman doon sa Zamora Reef. May kita naman, nagkabanggaan nga ulit, no, yung Chinese at Philippine Coast Guard doon sa may Sabina or Escudasyon, at parang meron na namang ibang overflights na kinokonduct na china-challenge na naman ng
China Air Force. So para bang Doc, no, Jade at Ina, para bang you can really see the hand of the Americans, no, trying to stir up, no, and divide the Filipino nation para nga ma-inject nila yung kanilang gustong mangyari sa Pilipinas, which is to take over the Philippines. And apparently they've done it already because Bongbong Marcos now and his family is beholden to the Americans because probably of that quid pro quo na ma-release nga yung mga frozen assets nila doon sa Amerika at sa Europa. And we have to remember, he still has a $335 million contempt fine na sinuspende lang because of his immunity from that because he was elected into office. At it's still earning interest, no? And probably it's also one of the quid pro quos there na hindi siya gagalawin muna. At because, you know, the first, imagine just 3 or 4 months after his first visit to the US, talagang nag-180-degree turn siya sa kanyang foreign policy. He immediately gave the Americans rent-free for EDCA sites. So, yan na talaga. That's why we are here now. Opo, Doc at saka Sir EB, kung sakali man na makuha man nila ito, makontrol man nila itong Davao, alam natin na kaya nilang gawin kung anong gusto nilang gawin sa Davao City. At may narinig nga natin na gusto nilang gawin ang compound bilang isang drone center. Gusto sila, possible ba strategic area ba gawing EDCA site din itong Davao City para doon sa kanilang interest, Sir EB? Well, in 2011, kaya nga nagalit si Pinoy because the Americans were proposing or wanted to establish a drone base in Davao. And in fact, during the operation of the capture of Marwan ba yun or sino ba yun, it was established that the Americans played a part and the drone system of the Americans were used in gathering intelligence to capture that certain terrorist. At kaya yun nga, isa nga yan sa pinaka-issue noon na kinagagalit nga ng Pinoy administration dahil ayaw nga ng Pangulong Duterte noon na gawing drone base ang Davao City. Meron akong balita. Meron akong news. Okay, my source said to me, someone just told me that Malacanang thought this was a small thing. Medyo surprised sila at how big it has become. How big it is getting. Just goes to show you it's really so out of touch. Nagsisimula pa lamang tayo. Kasi kaka-jamming, puro ka-jamming kasi, di ba? Yeah, Batangas, 2 nights ago. Yeah. Nagpa-concert doon. Really? Concert na naman? Yeah, Batangas. Servicio fair yung gano'n. Grabe doon. Ang daming artista doon. Saturday night na tayo. Wala talagang alam ito. Wala talagang alam. Alam mo, kasi nag-work ako with PRRD, no? Tapos, kasi Office of the President, so nakita ko talaga, nanonood ako. Andyan ako pag cabinet meetings, kami nagpa-prepare. Yun yung namin, yun yung isa sa mga trabaho ko, yung cabinet assistance system. So, alam ko kung ano nangyayari pag cabinet meetings. Medyo ang galing-galing talaga ni PRRD. Siya talaga he's in charge and he knows. He owns the room. He owns the room, Doc Lorraine. Every time, yan ang nakakamiss, Doc Lorraine, no? If I may interrupt, no? Yung televised niya na cabinet meetings, na talagang parang mga impromptu na nga, yung mga questions niya na talagang gigisahin talaga yung cabinet secretary na if you don't come prepared, talagang lagot ka kay PRRD. That's what we miss with this administration now. It's beyond the reach of even media that is critical of him. Yeah, PRRD was an excellent executive, no? Very excellent. So unfortunate that we can't say the same thing about this one who's in Malacanang right now. Whoever he is, whatever he is, no, he's a moral degenerate. The one who's there now in Malacanang. Doc at Sir EB. Doc at Sir EB, balikan natin yung kaganapan dyan sa labas ng KOJC Religious Compound. Okay.
Basta po kami. Marami po kami mga members doon. Kahit anong pilit namin na huwag ipasok, pinapapasok nila. Kasi peresahan eh. 40 po, malalaki na mga kahon, black boxes po. Kasabay po niyan, ang naghatid niyan, mga puti. Kasabay niya na, ang operasyon ito, kasabay niyan mga Amerikano. Nagkakaroon sila ng mga high-tech na mga gadget. Pinilit nila loob yan, and they will serve warrant of arrest only. Yan po ha, at least alam po ninyo. Maraming baril po, pinuslit sa likod. Napakaraming baril. Nag-start na po silang magtanim ng mga baril. At baka mamaya, hanggang bukas, another na naman na interview yan sa pulis. Uy! May nakita kaming mga baril pala sila, nag-aanda. Ang KOJC may mga baril para. Uy! May droga din! Uy! Huwag niyo pong gawin. Ito si Tori, no? Napakabobo. Bobo talaga! Ito, no? Huwag niyo po kaming itulad sa kabubuhan ninyo. Sino maniwala dyan? 2 days, 2 nights, grabe. Ang search ninyo, ha? 2 days, 2 nights, grabe ang search. Tapos sa pangatlong araw, bigla kayo magsabi na, uy! Oh! Halatang halata, puro yan pagtatanim. Ha? Puro yan pagtatanim. Lahat yan. Lahat yan. Baril, droga, at tanim tao. Kasi human trafficking. Naniwala ako sa inyo, sir. For fairness, yung binitbit ninyo na 21 years old, hindi nyo pinagsalita. Baka pinapirmahan nyo na doon. Hindi nyo pinasama ang abogado namin. Dalhin nyo dito. Kasama ang kanyang magulang, DSWD, kapulisan, kahit sinong representative ng government, dalhin nyo dito with PNP. Mag-usap tayo. Huwag nyo turuan ang 21 years old na member ng kingdom. Okay, no problem. Pasalitahin natin kung pinilit pa siya, kung inabuso pa siya, kung human trafficking ba yan, na dinala daw siya dito, siya ang pasalitahin natin. Pero bakit binitbit niyo, sir? Wala kaming nagawa eh. Ang kapal ng pulis kanina. Makapal din pala ang kalamang mukha, no? Yung iba lang na hindi matino. Binitbit nila. Yung aming lawyer, nagpumilit na sumama. Wala na. After mga ilang oras, uy! Meron ng balita. Meron ng balita na ang kanyang magulang daw, ang kanyang mama, kinuha daw niya ang kanyang na-traffic na anak dito sa loob. Hindi man lang binanggit anong edad, hindi man lang binanggit na, bakit? Na-traffic ka pa dala dito? Hindi. Kasi pag na member ng kingdom, mapapahiya sila. Kita nyo yung eksena na gagawin nila? Kasi sa search, yung ginagawa nila ngayon na paghalubog yan, negative lahat. Negative. So gagawa sila ngayon ng eksena. Iti-twist nila. Diversion yan. Mga polis, makinig kayo, di ba? Bigla-bigla nagkaganon, na pinasok nila, meron daw pinasok dito na member ng kingdom na hindi alam pinili daw, human trafficking daw, bigla nagkaganon. Abangan nyo bukas, balita. Yan po ang mga huling kaganapan sa KOJC compound. So nagpapatuloy po natin na live coverage, global coverage po ito mga kababayan. Kasama pa rin ang ating mga partner, si Sir Elmer at si Ma'am Lorraine. Ma'am Lorraine, matindi po yung binitawan ni Brother Carlo ng mga pahayag. At hindi na tayo magtataka, Doc Lorraine, na posibleng gawin ito ng mga otoridad dahil sila po'y desperado na dahil wala pang resulta ang kanilang mga operasyon. Tapos, uy! May narinig na tibok ng puso. Uy! Chinek ngayon. Ha? Giniba yung wall. May mga electric sila mga panghambas. Pag giba ngayon sa wall, ang nakita na tumitibok ang puso, putiki! Putiki!
katong sa member. Ang mama ang member for 3 months. Ang anak yung tagagawas. Tapos, Muna sa Draya. pero yung mama niya. Ang mama dire nag-uglen for 3 months. Pero, di ba? Faithful ang mama 20 years na dire. Baliktad ya, baliktad. Ang Dr. anak Ray? Isa, dalawa yun eh. May dalawang kinuha nila. Yeah. Ayan. At Yes. si Sir Elmer, andyan rin ba? Umalis sandali. Ma'am, kamusta na kayo dyan, ma'am? At tama kayo, isa rin tayo sa mga nabigyan ng informasyon doon na clueless talaga yung Malacanang sa mga nangyayari. Parang talagang minalate nila, ma'am, no, yung kapangyarihan ng mga taga Mindanao. At saka nakikita natin, out of touch talaga siya. At saka talagang, well, hindi naman nakakabigla. Ganun naman talaga yung alam natin, di ba? Tungkol sa kanila, tungkol sa kanya, no, kay Bongbong Marcos. Wala siyang alam. Wala siyang alam. Ulitin ko pa 100 million times, wala siyang alam. Alam ko yun na wala siyang alam. Kasi ako ay nagsilbi sa isang pangulo na ang daming alam. Alam ko kapag ka-competent at pagka-incompetent. Tanong niyo yung staff ko, nagpa-fire ako pag incompetent. So, alam ko pag incompetent, no? At siya ang pinaka-incompetent na nakita ko sa totoo lang. At nakita natin, no, kung bakit siya naging president, at bakit siya naging senator, at bakit siya naging governor, congressman, at kung ano-ano pa, dahil sa apelyido niya, yun lang yun, dahil sa pangalan niya. Pero yung ganyan, no, yung mga pag-iisip na ganyan, magpa-plant ka ng barel, na nakita na sa TV, sa buong internet, sa buong mundo, na ikaw nagpasok ng barel, di ba? Siyempre, mag-change ka na dapat ng plano mo, di ba? Pero paninindigan nila yan. Alam mo kung bakit? Mga bobo kasi sila. Manang-mana sila dyan sa pangulo nila, no? Actually, noon pa ba natin napansin to, di ba? Na parang hina naman ng mga kukote ng mga ito. Yung kalidad ng pag-iisip, napakababa, di ba? Na, bakit ganon? Parang ano ba ito? Yung drug hall na yon, di ba? Parang naglolokohan ba ito mga ito? And we gave them so much chances, di ba? That drug hall na na nangyari. And then ito sa KOJC, they don't care. They don't really care. They don't care. Wala silang kapasidad mahiya sa Pilipino. Nagagawa man lang sila yung kapanipaniwala sana na istorya. Pero istoryahe di ba? Istoryahe talaga yung gagawin nila dyan storytelling alay, di ba? Right. So, may nagsasabi kasi sa akin, nagsasuggest sa akin, pakainin daw ng KOJC yung mga police, etc. Sabi ko, I'm sorry, it's over. Kasi galit na sila, no? Parang binaboy yung sacred ground, religious ground yan sa kanila, and it's their home. Diba? So, at saka yung may orders kasi si Torre, diba, na huwag tumanggap ng tubig at pagkain sa KOJC. And kanina I was interrupted with my story about Torre. Yung sinabi ko sa kanya na wala kang ginawang legal at moral mula't simula, 'di ba? Nagtanong siya, like what? Sabi niya ganon. Wala akong search warrant, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, ano ba? Tatandaan na natin. Hindi importante 'yon. Parang wala 'yon, parang ganon. Imagine. Itong isang dokumento na ipinapakita yung mga karapatan natin na hindi pwedeng salingin ang bahay mo, ang pamamahay mo. Because your home is your sacred ground, di ba? Kahit na mahirap kang tao, hindi pwedeng pasok-pasukin lang yung bahay mo na ganyan-ganyan lang, di ba? Pero ang sinasabi nitong pulis na ito, pulis yan law enforcer yan, hindi importante yung dokumentong yan. Therefore, hindi importante yung karapatan yan. Wala akong pakialam sa karapatan na yan. Nagugulat ba tayo? Hindi. Di ba? Kasi yan yung kababuyan na ginagawa ni Bongbong Marcos at ni Torre. Ganyan na ganyan. Eksakto talaga sila. Banang-mana sila. Talagang love team sila nitong Torre na to. Bagay na bagay sila. Isa pa yan si Marbil. Naku, isa pa yan. So, nagtataka kasi kami kaninang umaga. Bakit may DSWD? I was worried kasi I was worried kasi baka kunin nga yung mga bata. Yung pala meron silang teleserye na gagawin, di ba? And Doc, I have to go back to your statement kanina, no? This is actually telegraphing to other police officials na pwede mo itong gawin. Kasi ginawa nga nila
to a powerful and wealthy pastor na wala naman talagang krimen kundi ang pagiging supporter ng mga Duterte, how much more tayong ordinaryong mga individual? So ito is giving those corrupt police officials a blanket authority to do what they are doing now to KOJC. So kayong mga nandyan, mga kababayan ko, na kibit-balikat lang because sabi ninyo siguro sa inyong sarili, hindi mangyayari sa akin yan, dyan lang. No, you do not expect na hindi mangyayari sa inyo yan because all of us now, because of what's happening at KOJC, are now under this threat of oppressive behavior from our police. I'm sure in the next few days there will be a similar incident like this na mangyayari, and soon it will be in the news, and I hope ito yung hindi kayo yan, yung mga nagkibit-balikat man lang at tinawanan ang nangyayari dito sa KOJC ngayon. Yeah, and God help you, because if you don't have the legal team that Pastor has, right, if you don't have the resources that Pastor has, kawawa ka, kainin kayo ng buhay. Siya nga, meron nga siyang legal team, ang gagaling ng mga lawyers niya. Kinakain sila ng buhay, no? So, anong chance ninyo? Anong chance nating lahat dito? Diba? So, yun ang pinaglalaban natin. Hindi ko pinaglalaban dito mga Duterte. Hindi. Kaya nilang lumaban sa sarili nila. Tsaka yun talaga yung relasyon namin ng mga Duterte, no? At talagang buntot mo, hila mo, 'di ba? Tapos kung ano, so walang hindi yan ang pinaglalaban ko. Hindi ko pinaglalaban na maging vice president, maging president si Sara Duterte. Hindi. Kung gusto ng taong bayan, 'di ba, buti, 'di ba? At nang mapalitan na itong walang kaalam-alam. Ang ipinaglalaban ko dito, nating lahat dito, yung civil liberties, yung karapatan natin. The other day, no, may kikwento ako sa, I hope you bear with me. Nagninang ako sa isang kasal sa Davao. This is si Carla, tsaka si Anthony. Napakagandang kasal, no? And it was with family and friends. And it was so beautiful na for a moment I forgot all of this, no? And beautiful in Davao. And then I realized this is what you're fighting for. No, this is what you're fighting for, that people can enjoy their family, their friends without any worries. They can see all this beautiful Davao with the beach in front and enjoy the good food na walang nagte-threaten sa kanila. But you think tingin nyo pag pinabayaan natin ito, pag pinalusot natin ito, tingin ninyo hindi lalaki ito, hindi tayo nagpapalaki ng mga ahas at mga halimaw? At tingin nyo makaka-enjoy kayo ng buhay ninyo? Hindi. Hahabol ito, sandali na lang. At hindi lang yon. Sa akin yung mas masakit dito, mga anak natin at mga apo natin, yan ang mangyayari kapag hindi natin sinipa ito mga abusadong ito. Pag hindi tayo tumindig dito, kasama ng SMNI, ng KOJC, kawawa tayo. Kasi sila, tinan mo naman, no, napaka-united nila. No? Meron silang resources. Ikaw, meron kang ganyan? Tapos, Doc, itong nakipag-alyansa ngayon ng mga Marcos, do not expect that they will not run after you, after the Dutertes. If they bring down the Dutertes, no, the next line, the next target will be you. Itong Makabayad Bloc, itong mga communist fronts, no? Itong mga kakompetensya nila sa kanilang mga negosyo, itong kakompetensya ng mga kaalyado nila sa politika, and we're seeing it now. In fact, and I will be making some posts next week about the politics in Cebu now na nag-aawayan na. I call it the crocodiles versus the crocodiles. Yung mga kaalyado ni Marcos Jr. dito, Doc, talagang nag-aawayan na sila. Kung sino ang who will take the bigger pie of Cebu politics. And this is again another symptom of a weak leader, that he cannot unite the people. Right. Look at what's happened to us, no? Talagang ever since he sat in office, division. Because pag-upo pa lang, no, wala namang plano magsilbi.
politika agad ang inatupag ng mga lintik na yan, mga tinamaan ng lintik ng kakapal na mga muka. Umupo ka dyan para magsilbi sa Pilipino. Di ba? Pero hindi pala. Umupo ka pala dyan para tumagal ka at lahat ng mga tumulong sa'yo, binaboy mo. Di ba? So, character is destiny. I believe that, no? And it tells me a lot. If people who helped you, kaya mong babuyin. Yan ang character mo. Right. And if kaya mo lang maging mabait sa isang tao, katulad ni President Duterte, kapag ka-president siya. Pero kapag ka hindi na siya president, bababuyin mo siya. Man, that tells me a lot about you. And character is destiny. And I'm sorry to tell the Filipino people, our destiny is married with a man like that. Ganyan ang character. I'm not even talking about the worst parts that I've seen about him. The worst, of course, of which is that he could be a cocaine addict. Wala ka mapapalang mabuti dyan, no? And this is what's going to, walang mangyayaring maganda sa Pilipinas, no? So, yan yung nangyari, no? So, well, unless the Filipinos would step up, no, and really stand up and speak out, and yes, talagang sisipain na talaga itong bangag na presidenteng to, no? Alam mo, his allies. Alam mo, Elmer, Jade, Ina, mga kababayan, no? Noong na-detain ako, kami ni Eric, no? Ang strange nung feeling, it felt so peaceful. The most peaceful that I'd ever been in a long time. Sobrang peaceful. Tapos alam ko na kung bakit. Naisip ko, kasi honestly, nasabi ko sa sarili ko, nagawa mo na yung best mo para sa bansa, di ba? Talagang, in my heart of hearts, I knew, di ba, that I had done my best. At saka yung serenity prayer, God grant me the courage to change the things I can. God grant me the serenity to accept the things I cannot change, the courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. I really felt in my heart of hearts that I had stepped up with my courage to do whatever I could, but I could change. And now, it was up to the Filipino people. It was up to them. Nakita nyo yung pambababoy ni Acop, ni Paduano, ni Dan Fernandez, ni JJ Suarez, di ba? Nakita nyo, ni Benny Abante, di ba? Ni Ace Barbers, Stella Kimbo, nakita nilang lahat yon, di ba? Yung pambababoy at yung panggigipit, yung legislative overreach, so lumampas talaga. Ngayon, sabi ko sa sarili ko, kung wala silang gagawin, wala ka naman magagawa doon, di ba? And we really deserve the government that we're gonna get. But if they step up, then good, diba? And they did. They stepped up, diba? So I'm very proud of the Filipino people. No? So I have great faith in us. Yeah. And I still have a glimmer of hope now. Yeah. Yeah. And even lahat ito na nangyayari, no? Mga kababayan, Elmer, Ina, and Jade, no? Parang chaos yan. Hindi ka naman pwedeng mag-create without magulo. Kailangan you have to first destroy things before you can rebuild, diba? So, I think this is what's happening, what we're seeing right now. Look at the PNP. If that is not utter destruction, I don't know what is, diba? Talagang walang, and Congress, oh my God. Oh my God. Diyan ako walang pag-asa. Walang pag-asa yan. Walang pag-asa yan. Failed institution yan, no? Wala na yan. At saka, Elmer, yung kongreso na ganyan, kongreso ni Marcos yan, di ba? At ni Martin Romualdez na Diyos ko Lord, di ba? And, it's not even mentioned, no? In mainstream media, yung kaso nga niya dun sa Chancery Court of Delaware, yung panghihimasok niya dun sa Okada dispute, allegedly, there was bribery involved, no? Between him and some justice. Elmer, it's not allegedly. It's already been. Well, it's already in the decision. Yes. Yeah, in the decision already that the Speaker of the House of the Philippines, Martin Romualdez, indeed committed bribery, no? And yet, of course, the amuyongs in Congress, the immoral congressmen in Congress will not do anything about it, di ba?
Because they're suck-ups, they're lapdogs of Martin Romualdez. And for what? For money. So this is what has happened to the Philippines. Right. Because the one that sits in Malacanang is a very weak leader and a moral degenerate. No? Yan ang nangyari sa... And this is a double conjugal dictatorship, Doc, no? Because the one running in the executive are the husband and wife, Marcos Jr. and Liza Araneta. The one running the House of Representatives is also husband and wife. The Speaker of the House, no, ang kanyang asawa happens to be the chairwoman of the Committee on Accounts who handles the 28-something like budget of the entire House of Representatives. So ganyan sila kaya subservient talaga sa mag-asawang Yeda at Martin yung lahat ng mga kongresista. Hindi talaga, wala talagang capacity for shame. Wala. There is no delikatesa. Kasi I remember, nung si PRRD, nung umupo siya na president, may mga moves na gawing Speaker of the House, si Congressman Pulong. Yes. And then President Duterte said, gawin niyo yan, I'm going to resign. Yun ang tama. So, parang it's interesting to me kasi para nagsiswing talaga, no? Nagsiswing talaga ang pendulum. Opposite spectrums, no? Opposite spectrums. Polarity talaga, diba? So, ganun talaga pinaka-opposite, diba? A president who hated drugs so much and here's someone who loves it. Oh my gosh. And he keeps on, lagi pa siya nagmamalaki na bloodless daw yung drug war niya, etc. Right. Diba? As if meron siya. Bloodless yung drug war, pero yung pag-serve ng warrant of arrest to a pastor and 4 others, bloody and overkill na nga, no? So talagang the disconnect, no, and the detachment of this ungrounded president. Curious, Elmer, ang curious ako. Anong tingin mo dito kay La Torre, kay Abalos, kay Bongbong Marcos sa Amerika? Tingin nila nandiyan talaga si Pastor? Anong tingin mo? Well, I think it's failure of intelligence. No, I think there are some people operating, no, below Torre who are sure of themselves na nandiyan si Pastor, no? Regardless kung talagang totoo yung information na hawak nila. Ito namang si Torre at si Marbil, because of their fumble of the Alice Gu case, natatakasan sila, are aiming to redeem themselves, no, to the Filipino people and the admin as well, and the Americans to a certain degree. Talagang pinupwersa nila ang kanilang belief. You know yung kasabihan na Doc, no, na you lie so much that you already believe it yourself. That you no longer consider, you know that it's a lie, but because you think about it, na talagang totoo yan, you tend to believe it yourself na. This is a classic case of that. Kasi Elmer, sabi ni Torre nung kausap ko siya. Sabi niya, surrender mo na si Pastor. Ganun, paulit-ulit siya. Paulit-ulit yun yung sinasabi niya. So, na-figure out ko, useless talaga to talk to this person. Talagang, kahit na nag-Senate hearing na siya, narinig na niya yung amazing legal team ng KOJC about that surrender. He's a one-act pony. So, I also think he's a little bit medyo mahina also, no? So mahina. Mahina talaga sila. And do you know what mga kababayan, no? It's interesting kasi may isang political analyst siya. Tsaka journalist din siya, si Hannah Arendt, no? Doon sa Eichmann trials. Tapos ang sinabi niya, yung Eichmann trials, yan yung ni Hitler. Siya yung architect din siya nung pagpatay ng 6 million Jews. So nakatrial siya. So nung time na yon, tinanong siya, no? Ang tingin niya sa sarili niya, inosente siya. Kasi ginagawa lang naman daw niya yung trabaho niya. Ganon. So, sabi ni Hannah Arendt, in the end,
Imagine that kind of evil, diba? That kind of evil, and yet he thought he was just doing his job, diba? So, in the end, ang conclusion ni Hannah Arendt, you know what evil is? Evil is stupidity. Because you don't know how to think creatively and politically, that you would say, like these policemen are saying, I'm just doing my job. I'm just following orders. Diba? So, hindi. Isipin mo kung anong ginagawa mo. In other words, you have your own personal sovereignty. Pwede kang tumayo dyan at mag-desisyon at sasabihin mo, hindi ko ito gagawin. Aalis ako dito. I will not do. And in fact, there are others na ayaw nila. At umayaw sila. Kita natin, binabatuta sila, di ba? So there is a lot of heroism in the PNP. We're just not privy to it right now. But I can tell you, no, that there are plenty of them. Nung naglalakad kasi ako, nakakatawa sila. Kasi talagang ayaw nila si Torre. They do not respect him at all as a leader. How could you? How could you expect someone like that na mali ang orders? Saka ito, ang training nila talaga mag-protect ng tao, pero pinapagawa ka ng ganyan. So, sinasabi natin sa kanila, hindi kayo lusot dyan. Pag sinasabi ninyo na ginagawa lang namin yung trabaho namin, di ba? Walang lusot yan sila, no? And if I may add, no, Doc Maureen, it's a conscious decision on the part of the Marcos administration to really handpick these kinds of people, no, na medyo mahina ang kanilang level of reason and level of thinking, kasi madaling ang hawakan sa leeg, no? So I mean, who is Marbil and who is Torre, no? In the hierarchy of the PNP, no, they're not supposed to be. I mean, PRO 11 used to be the most admired unit of the Philippine National Police in their success rate, no, in dealing with the communist insurgency, and you are probably witness to that when you were still with government. And now, ewan ko, siguro yung mga previous commanding officers dyan at mga previous officers dyan, now, probably it pains them to see na yung regional unit nila ay talagang pinapahiya to the whole world, because it's broadcast to the whole world. Actually, mo yung sinabi mo, nakatrabaho ko talaga yung mga Pro 11 noon. Ang gagaling, sobrang galing. Tsaka talagang kung yung kasi na sinabi mo, sila talaga yung malaking factor kung ba't napadapa ang CPP-NPA dyan. Biro mo hotbed ng insurgency yan. At magagawa mo lang yan kapag kayo nagsilbi ng maayos, no? Itong mga pulis natin dyan sa Pro 11, bago dumating yung Torre na yan, na bago niya winasak yan, talagang sila yung pumupunta sa bundok, and then meron silang quick response team. They make yung mga small projects, yung maliit na schoolhouse, tapos yung water source, farm to market roads na mano-mano, ganyan. So, para maramdaman ng taong bayan yung mga pulis, tapos nagbalik loob sila sa gobyerno kasi they finally felt, this is experienced government, diba? So, and that was it, no? So, this one really pains them. I know them. General Fillmore Escobar. I told Torre, this is what General Fillmore Escobar told me to tell you. Nakakahiya ka. At dami mong sinisira dyan. Sinisira mo ang institusyon na pinaghirapan ng napakaraming police, no? Men and women who sacrifice their lives. At saka nakikita namin talaga hiyang-hiya sila. Hiyang-hiya talaga sila. Hindi ko lang alam yung syempre merong iba dyan, no? Katulad ng sinabi mo nga, ito sila Bongbong Marcos, namili talaga sila ng mga katulad nila, no, na mahina rin ang mga utak, masumusunod din, walang prinsipyo. Because I can tell you, I have personal knowledge. Never mind, I won't tell you. Okay, not personal knowledge, but I have a source, one source who told me the story of certain policemen, police generals, who were bribed by Martin Romualdez. Let's ask him, Mr. Speaker, is this true? Is this true that you bribe certain police generals in your house in Forbes Park to lie about the former president, yung mga EJK, with the promise that if you do, you'll make them chief PNP? And there were generals who said no. They turned away and left. See, so there's like that. There's like that. Heroism exists. No. Privy to it, yes. That might be the same story nung in-interview si Senator Bato doon sa Billionaire Channel ni Karen Jimeno. Yeah. When Senator Bato said, etong si
NICA chief, General De Leon, Yes. went around with Sonny Trillanes, Yes. together with Speaker Martin Romualdez, Yeah. and House Committee on Appropriations Chair Zaldico, Yes. talking to these generals to Yes. execute their affidavits and testify against former President Rodrigo Roa Duterte, Senator Bato, and probably General Albayalde, in exchange nga for money and positions. So, at yun na nga, ang sabi, talagang tinanggihan yung offer ni na Martin. At yun na nga, naisama daw yung mga generals na ito. Siguro si General Kamamat ba yun or kung sino pa diyang naisama? Karamat, yeah, probably. Isa na siya doon, no? So ngayon binabawian sila at nagcha-charge ng mga cases against them. Tama, no? So, alam mo, Elmer, no? right. Marami kasi akong kilala na ganyang generals. Hindi lang generals, mga sundalo, colonels, captains, majors, kahit nga mga patrolman, kilala ko, no, na may dangal at may prinsipyo. And I'll tell you, no, na one of the best things talaga, because I have such a husband, no, I'm so grateful for him. You know, the night before I was detained illegally by Congress was the night before his birthday. And then humarap kami sa Kongreso nga na puro mga magnanakaw yung kaharap ko. Yeah, I saw it. It felt so disgusting. It felt so disgusting. No, because I also come from a family where we're not of public servants, where we're not magnanakaw. So that's my ethos, and my husband is the same. So exactly the same. My husband and I are exactly the same. Our values talaga match talaga. So anyway, meron kaming family ritual na we say thank you to that person, and then what we like about you, and what is our birthday wish for you. So we had it in the detention center. And I told my husband, no, I'm so grateful that you have a very noble heart, and that you're very pure, and that you've never fed us money that you stole from the people. Right. And then, so for me, no, that's the price. And I don't think sila Lagdameo, I don't think they understand this, no. They don't understand. No, they don't understand it, no. They don't even understand the idea of it, much more the act of it, no? That's true, and and I really pity them. I really pity. They think they have so much, but in reality, I look at them and I see they are the poorest. No, they are the poorest. They have nothing. Bakit itong mga taong who have everything that an ordinary person or even most would wish for, magdodroga pa rin. At ang hindi ko makalimutan doon, when Kathy Binag said, they are not happy. Yeah. They can only feel happiness kung under the influence of drugs. So that really struck me, no? Kasi nakikita ko rin dyan, no? Yung ganyang sitwasyon, no? Sa mga kakilala ko na similar situation. Alam mo yung sinabi ni Robin Williams, yung sabi niya, cocaine was God's way of telling me that I had too much money. Right. I anent that to our situation in the Philippines, no, with these dirty politicians. Cocaine is drugs' way of telling you guys, you stole way too much from the Filipino people, so that you, your wife, your children are drug addicts, right. Diba? Oh, ayos ba yan? Yaman nyo, no? So what, diba? So what, diba? You're such a curse to yourself and to everyone around you. So, but I think that, I'm so confused kasi. I'm so confused when I hear about yung amounts, yung very staggering amounts. Kasi katulad ito sa KOJC. Kasi kaya nga tinanong kita, di ba? Do you think that they really think that pastor's there, di ba? But another part kasi is that I think they know he's not there. And they're just faking it so that they can sequester, di ba? The property. Yeah, the properties of pastor because they had the freeze order na yung freeze order pa, according to the lawyers, some ridiculous bending of the law again, di ba? Yes, because the premise of that freeze order is the case in the US. Yes. Technically, is not still resolved. So bakit mo gagawing premise yun dito
In fact, wala pang ang request for extradition, di ba, Doc? Sa kaso na yan. So, talagang... Alam mo, you really have to live your life in such a way so that when people... So ngayon, natataka ako, naririnig natin yung PCSO, kay Mel Leonardo, sila daw ang kumukubra dyan, totoo ba yan, di ba? Tapos yung napakarami, the amounts are staggering, yung corruption, no? Tataka ako, saan ginagamit yun? Anong gagawin na doon, di ba? Kasi yeah. Well, there are rumors that Martin Romualdez has just bought 2 houses in Forbes Park worth ₱1 billion each. Some of their cohorts are also in a buying spree daw ng mga properties worth hundreds of millions of pesos. Baka doon, no? Martin Romualdez owns a polo team, which is jointly run by his son and Inigo Zubel daw. But you know what? Yes. You know what? So really stupid to think that there will be consequences. There will be. There are. Kinalakihan na kasi nila, Doc, eh. Yeah. Martin Romualdez grew up with stolen money by his father, Cocoy Romualdez. Yeah. Marcos the same, stolen money from Marcos Sr. They never grew up, no? Na ang kinakain nila is yung from their blood, sweat, and tears. So wala silang idea ng ganyan? I think. Yung oxygen nila, oo. Iba yung oxygen nila talaga. Wala silang yan. Hindi sila, kaya nga kaya nga itong ginagawa nila sa KOJC, no, yung freeze order, and then ito ngayon, paglusob nila ngayon, wala na silang pakialam talaga. They don't really care anymore. No? They don't really care about the loss of the land, about the legalities of what they're doing. The message is that we're the ones in power. We can do whatever we want with you. And if the Filipino people don't stand up to this, then everybody's in danger. Pero Doc, I have to go back to your information kanina na you shared na parang naguluhan yung Malacanang ngayon because what's happening now is in KOJC, they thought na isang small thing lang at it, blew out of proportion into their faces now. What do you think is their next move now? Them? Yes. They'll wait for what America says. They'll do whatever America tells them to do. So what America will tell them to do is to forge on. Right. This is what America has done. America has destroyed entire countries. Exactly. Irreversibly. Diba? Irreversibly. So, Bongbong Marcos will do what the Americans will tell him to do. He's a slave of America. Hindi siya president. Hindi siya president ng naaalagaan at aarugain ang ating bansa. Wala siyang kakayahan ng ganon. What do you think, Billy? What do you think? Well, ako naman, I think, yun na nga, no? They will consult the American playbook and if paranoia again will induce some sort of misjudgment on their part, no? Baka meron na namang isang violent reaction galing sa kanila na irrational decision. Kasi yun na nga depende sa AMATS kasi nito yung yung mga desisyon nila. Kaya kung titingnan mo yung mga decisions that they've been made, especially in foreign policy and even domestic policy, depende nga sa AMATS depende sa tama, no? Kung gaano sila ka-high. And what if yung Black Monday protest tomorrow will gather some steam and then you have the promise of the KOJC, which is 8 million strong worldwide to march to Malacanang, and then you have this call kanina by retired Scout Ranger Captain Dado, no? That they are mobilizing their groups as well. We have the Muslim friends, no, that are professing their loyalty and would probably kanina nga meron na nga mga Muslim doon sa KOJC. So, halimbawa, pagka sa tingin ko, it will gain traction at in every one of those places may mangyayaring pagtitipon. Do you think they will, use the same strategy that they've been using kanina nga nung na-witness natin sa KOJC, which is, to me, is very violent nga? Yeah.
Grabe. No? Tsaka alam mo ba, Elmer, what happened, no? Ikikwento ko sa inyo yung, andun kasi ako nung lumusog. Mga 3:34 siguro yun, madilim na madilim pa. At tapos andun kami sa 3rd floor, so makikita mo talaga yung, na malapit sa street, so makikita mo yung pagdating nila, no? Nakakatakot kasi makikita mo, nakakakilabot. Right. Ito pa ba yung Pilipinas ko? Police na fully armed, na may mga truncheons, and then they were lulusob sila, and then the kingdom, the members of the KOJC, they were praying and singing songs of praise, like they like lamb led to slaughter. Right. And if kung kilala mo sila, you know what? I don't think I'll ever be a member of any religious organization. Never been there, done that, never again. I was born and raised a Catholic, and never. I couldn't get far enough and fast enough away from it. No, so really, the same as me, Doc. I have to admit. I have to admit I'm an agnostic atheist. So yeah, so appear, di ba? And yet, and yet I have never experienced such goodness. They're such good people, and they're almost so innocent. They're so innocent that maybe there's a part of me kasi that's innocente also, that I really believe certain things. I really believe that we can change our country. I really believe that we can redefine press freedom. Yun yung mga nila, tagline nila, no? And I really believe in rebuilding our country. I really believe that we could get rid of the CPP, NPA, NDF, etc. They're such good people and so innocent and so idealistic, and they were raised by pastor to believe in excellence, no? So hindi wala silang yung pwede na, di ba? Yeah, wala talaga silang I'm sorry. Yeah. Doc Lorraine, salamat. Yeah. Si MJ na po ito, tsaka si Almar, nagsab muna kami dahil kami muna ngayon ang taya. Doc, Happy National Heroes Day, 12:33 po ng umaga. Alas 12 na pala. Hi, MJ. Hindi natin kakalimutan na yung tatay ng ngayon nakaupo ay ipinalibing ng disente sa libingan ng mga bayani. At ang mga kababayan natin talagang they really notice the pagiging ingrato ng pamilya Marcos Jr. What to say about that, Doc Lorraine? Doc Lorraine muna. Maaari bang mauna, no? Yung tungkol kay Ferdinand Marcos Sr., para sa akin, hindi siya bayani. No? Before umupo si PRRD, fiercely anti-Marcos ako. No? At nung umupo siya, parang he made me reconsider. Parang I reconsidered. But now that this has happened, it's very good that this is happening, because then our children can see, can see and experience for themselves what the Marcos dictatorship is, because now the son is exactly like his father. Even worse. So much worse. I mean, like, man, like talagang matalino si Marcos, etc. Diba? But even then, Marcos Sr. was a plunderer. He was power hungry. He was so corrupt. Even the wife, exactly the same thing. And this is what's happening na naman. So, parang sa akin, maganda na nauulit ito. Yung si PRRD naman kasi, kaya niya pinalibing yan, kasi yun sa batas yan. He's a man of the law, etc., etc. So, yung punto ko lang naman dito is, binibigyan tayo ng pangalawang pagkakataon na matutunan dapat nating tutunan. Hindi tayo aandar bilang isang bansa kung hindi natin natututunan yung dapat nating natututunan at hindi natin nahihilom yung dapat natin ihilom, no? So, itong si Bongbong Marcos, no, as horrible as he is, no, as his presidency is, no, it's a freak show, really. No, as horrible and freaky as it is, it has its gifts, and we have to find those gifts. Sir Elmer? Yeah. Well, yes, ako naman, MJ, I agree with Doc Lorraine. Ako also, I've never been
I've never voted for a Marcos or a Romualdez in my entire life. I'm a fierce anti-Marcos even up to now, no? Pero talagang when PRRD decided na ipalibing doon nga sa libingan ng mga bayani, itong si Marcos Sr. na nga, no? It made me realize, and it gave me a certain sense of how the man PRRD is and how he thinks, no? Because I understood na hindi naman talaga dahil bayani siya, but because it's in the law. He's a former president, he's entitled to be interred dun sa libingan ng mga bayani. That's one reason. Second is, ito yung nakita ko, no? PRRD was willing to sacrifice his political capital and cross-party lines just to bury the stigma and the pain of the Marcos years. Para mawala na yung Marcos discussion at the whole country can move on in unison. Whether you're a Marcos loyalist, you're a yellow fanatic, or just at the center. So, yan na nga, no? Pero yan na nga, ang nangyari ngayon, history is repeating itself. Whereas Marcos Sr. was destroyed by his wife and his first cousin, Cocoy Romualdez, Marcos Jr. is also being destroyed by his wife, Lisa Araneta Marcos, and his first cousin, Martin Romualdez Marcos, the son of the son of Cocoy Romualdez. Yeah. Talagang gising. Opo, gising na gising talaga ang taong bayan ngayon, Sir Elmer at Ma'am Lorraine. Kasama din natin ang ating partner sa studio na si partner Almar Fusuelo. Isa po siya sa mga SMNI reporter. Almar, mayong buntag. Yes, mayong buntag MJ at mayong buntag kay Doc Lorraine at kay Sir EB. Sir, kumustahin ko lang dyan sa Cebu kasi marami nang nananawagan na yun nga, people power. Kumusta dyan sa Cebu, sir? Yes, magandang umaga, no, Admar. And ayun na nga, no, I'm in constant communication with our group here in Cebu as well. I don't know, probably tomorrow we'll be having a meeting, no? Siguro mayroon din kaming mga parallel actions, no, dito sa Cebu. We've spoken about it, we've talked about it, and the organizers are mobilizing in their own small way. Hopefully I could post some updates tomorrow after our meeting. Pero paano yun, sir? Kasi ang isa sa mga challenges dyan, kasi dapat, like for example, dito sa Davao City, nagbigay ng kumbaga special permit ang si Mayor Baste. Pero dyan sa Cebu kasi, kung hindi ako nagkakamali, suspended pa si Mayor Rama. So paano po yun kapag meron tayong gagawin na halintulad po dito sa ginawa dito sa KOGC, sir? Well, the most obvious strategy would be to hold it in a private location. Kasi you don't need a permit from the government. You only need a permit from the owner of the property and just show it to the government official concerned na merong magaganap na pagtitipon nga. But I'm sure it's not going to be that big. Maybe we will do a press conference. No, I think it would be better for us to do a press con or forum no, and broadcast it to mainstream media or social media, and invite probably some local media, mainstream media reporters, no, and some bloggers from Cebu as well, no. I think it would be the most effective way of communicating talaga, in articulating what's happening now, no, kaysa sa pupunta at lalabas doon sa kalsada at magkalabo-labo na. I think we have to plan our messaging before we go out to the streets. Doc Lorraine, any final na advice sa ating mga kababayan before you, para muna, dahil talaga, mag-alauna na madaling araw. Doc Lorraine? Hindi ko alam bakit punong-puno ako ng pag-asa ngayon, kahit na malungkot yung nangyayari. At kasi tingin ko kasi MJ, Elmer, tsaka mga kababayan, nakilala ko na kasi ang mga KOJC members, no? Kahit hindi ako member ng KOJC. Nakita ko na meron talaga silang role na ipe-play at gaganapin sa ating kasaysayan, lalo na ngayon na ang nakaluklok sa pwesto ay
the worst president that this country has ever had, a disaster. Tingnan nyo naman, nagkakalat siya ngayon. Sobrang nagkakalat siya, no? Hindi niya alam na ganito pala kalaki yung mangyayari. Ano pala akala niya? Ano pala akala mo, Bongbong Marcos? Papasukin ka lang dito at okay na may bit-bit ka na 3,000. Anong tingin mo? Diba? The worst president that this country has ever had. I know that it will get worse before it even gets better, no? And masasaktan marami sa KOJC. Ngayon nga nangyayari na yung pambababoy ng sagrado na lugar na kahit ako mismo na experience ko yung lugar na yan. Ano siya, paraiso siya. Napakaganda niya. Nagpapasalamat ako sa inyo na niyakap ninyo ako. No, na minahal ninyo ako, naramdaman ko yon at naramdaman ko yung respeto ninyo, yung suporta ninyo, napakabuti ninyo sa akin, sa kahit sa pamilya ko. No, at nalulungkot ako na nangyayari ito sa inyo. Pero nagpapasalamat ako sa inyo. Kasi kung iba yan, kawawa ang Pilipinas. You were really made for a time such as this. No, and Pastor was made for a time such as this. There will always be haters when you try to do all these amazing things that the kingdom as well as Pastor has been doing all these decades, no? But we're so grateful. We're so grateful for the sacrifices of the KOJC and that you are showing the Filipino people what it looks like when you fight and you love your country. And this is your shining hour. That's the paradox to all of this. It's the dark hour, but it's also your shining hour. And we're so thank you for taking us with you. No? You are not alone. You have an entire nation fighting for you and with you alongside. May marami lang maingay dyan ako ng kachipan pinagsasabi, pero may kita nyo. So maraming salamat. You are equal to the task. Talagang ganda ng palaki ni Pastor sa inyo. At yung ehemplo ninyo kung paano maging isang siguro Kristiyano, kung paano maging isang tao, napakabuti, di ba? Hindi lang. Ngayon na-test kayo, no? Napakatapang na ninyo, marunong na kayong lumaban, kasi pumasok na yung mga ahas sa paraiso ninyo. Nandiyan na si Satanas sa paraiso ninyo at sa paraiso natin. Paraiso din natin ang Pilipinas. No? So, maraming salamat that you're standing your ground. You will be hurt, but we are going to be hurting with you. At alam na natin kung anong gagawin natin. No? History repeats itself. No? Nagkamali si Marcos dito. Hindi niya kilala ang Pilipino. So maraming salamat sa KOJC, kay Pastor. No? Pastor, siguro you're very proud of the KOJC members, and I hope you're also proud of all of us here, the way we're standing our ground, and magkakasama tayo dito. Walang iwanan ito. Maraming salamat sa ating mga kaibigan, sa ating mga kababayan na nagtutulungan tayo dito. Para gawin natin ito para sa mga anak natin at sa mga apo natin at sa salinlahing Pilipino. Maraming salamat, Doc Lorraine. Balik tayo kay Sir Elmer. Almar. Sir, baka natanong ko lang kasi kung yun dun sa kanina, gagaano na po ba hinog yung mga kababayan natin dyan sa Cebu para sa ganitong, kasi syempre hindi natin to, kumbaga yung itong klaseng hakbang, hindi po ito basta-basta, sir eh. Tama, no? And even me, no? I'm asking myself as well, gaano na ba kahinog ang Cebuano populace for a mass action like this? Because for the longest time, we've been controlled by the ruling class, the Garcias, who have no loyalty except to themselves. And it's very hard to, when they're like a leech, no, na talagang mahirap talagang tanggalin, no, from the psyche of the Cebuanos. And in fact, nag-post nga ako na as we speak, itong ang araw na to, merong activity dito sa Cebu Province, tawag dyan is Pasigarbo sa Sugbo, where in fact 200 million pesos almost daw ang ginastos
na probinsya ng Cebu. Just for this event, no? Na talaga namang redundancy na because we already have a 40-year-old tradition which is the Sinulog Fish Festival in January every year. So talagang, you know, we are still hoping that Cebuanos will rise up, no? Again, no, I'm not of liberty to disclose who among the Cebuano leaders I'm talking with, and we'll be meeting tomorrow. But there are people moving, and slowly but surely we will take our cues from Davao, take our cues from people in Manila, meet halfway, and again, rest assured there will be some actions here, but it will not probably be a replica of what will happen in Davao. And in we are your mega. That I can be assured. That I can assure you. We will be your megaphones. We will be the amplifiers here in Cebu. Because as far as Cebu is concerned, dalawa na lang kami or tatlo. It's John Abinis and me and Ms. Pam Baricuatro. So I don't know in the coming days what will happen. But rest assured, I will inform you guys. Sir, sa tingin niyo po ba, sir, kapag hindi gagalaw ang ating mga kababayan, hindi lang dito sa Davao City, dyan sa Cebu, sa pangkalahatan, kapag hindi po tayo gagalaw, may mas malala pa po bang mangyayari, magaganap? Hindi pa po natin napag-uusapan ito, yung corruption at yung other issues po. Well, talaga naman, no? Kung walang gagawin ng Filipino people, just like the first Marcos administration, na walang ginawa yung Filipino people for like, 24-5 years, anong nangyari doon sa Pilipinas no, no? And in fact, one would argue na it even took them a long time when the trigger was pulled, no pun intended, when Ninoy Aquino was assassinated on August 21 of 1983, it took about 2.5 years for EDSA 1 to happen, for EDSA to happen in February of 86, no? So, kung titingnan mo yung history ng Pilipinas and the history of our revolution, quote-unquote, which is, to me, is not a revolution, but was just changing of the guards, no? So, talagang may mangyayari talagang masama if we continue to be complacent, if we continue to be mere spectators of what this government is doing, both in domestic and in foreign policies. Balikan ko lang, sir, yung dito sa ating mga pulis, kasi ito, natanong ko na rin to kay Ma'am Joey kahapon, kasi nga, nung last administration, kumbaga 6 years na hinubog at inayos ni former President Duterte yung kapulisan, tinaasan yung sahod, tumaas yung moral. Pero ngayon sa pinaggagawa nitong si Torre tsaka nitong si Marbil at may kumpas dito sa DILG, parang bumalik yung galit at wala nang tiwala ulit yung mga tao sa ating kapulisan, sir. Your thoughts on this, sir? Tama, no, Almar, no, and MJ, no? Yung pinaghirapan ni PRRD for 6 years, na itinayo niya yung bandila ng pagiging pulis ng Pilipinas at binalik ni Pangulong Duterte nga yung respeto ng mga Pilipino doon sa kanilang hanay, no, sa kapulisan, ay in less than 2 years Marcos Jr. Dinuraan at niyurakan at talagang, he dismantled it, destroyed it in such a way na is unforgivable. And I think it really pains now PRRD seeing the police that he so loved until now being drawn into this madness, no, this insanity that's been going on. Sir Elmer, direta sa bagong ginapugos nila ba, kaning Chiki Bam? What do you think? Pangalan pala, nakakatawa na eh. Chiki Bam, Chiki Bam, Chiki Bam. Kiko Pangilinan, Bam Aquino, at saka yung teacher nila, si Hunter Virus. See you next year.